Hi, I am Renmark, and welcome to our video tutorial about Java programming. In this lesson, we will talk about Lesson 6, which is entitled Process. So let's get started. Process. By definition, process is a series of actions or steps taken in order to achieve a particular end. It is an act of taking a data and converting it to something usable or useful. Kapag sinabi nating process or proseso sa Tagalog, we pertain to a series of steps na kailangan mong sundan or gawin para ma-achieve mo yung isang desired output or product. For example, gusto kong kumain ng adobo, so typically, yun yung gagawin ko. Kailangan kong magluto ng adobo, di ba? So, yung pagluluto is actually a basic example of real-world process. Kasi may mga steps na involved para yung mga raw materials natin, kagaya ng sangkap at yung sahog, ay may convert natin sa isang output na kung tawagin natin ay isang dish na adobo. In programming naman, para may maipakita tayong useful na output from taking some data from the user, kailangan nitong mag-undergo sa tinatawag nating process. For example, gusto mong makuha yung average grade mo based doon sa hawak mong mga grades as input. So, ano yung gagawin mo? So, typically, magko-compute tayo. Now, yung computation doon is a concrete example of process. Sa tuwing nagko-compute tayo, nagkakaroon ng process. We have expressions in Java. An expression is any legal combination of symbols that represents a value. Each programming language and application has its own rules for what is legal and illegal. In Java, x plus 5 is an example of an expression. If you can still remember nung lesson 4, nung nag-discuss tayo about sa mga arithmetic operators, we discuss kung paano mag-create ng mga mathematical expressions gaya ng x plus 5. This x plus 5 is tinatawag nating expressions at sila yung pinakamadaling example of process sa isang programming language like Java. Every expression consists of at least one operand and can have one or more operators. Operands are values, whereas operators are symbols that represents a particular actions. In the expression x plus 5 and 5 are operands and the addition symbol is an operator, basically expressions can be made out of a formula. So kapag sinabi natin x plus 5, ang tawag natin sa kanila ay expressions. Okay? Ito, yung x plus 5 expressions. Yan. Yung mga inputs natin like yung variable x at yung 5, ito, sila naman yung tinatawag nating operand, while yung addition o yung plus symbol na nandito, ito, okay, is yung tinatawag nating operator. Just like what we discussed last time during chapter 4. Expressions are one of the simplest form of process operation in programming language, as I've said. Kanina, ang mga expressions ang isa sa pinakamadaling form ng process of operation in programming. Pero process isn't limited to expressions. Process can also be a decision-making routine, a loop, a function call, and etc., which will be discussed properly sa mga upcoming pa natin na mga lessons. To further understand the topics of process, we will now going to demonstrate some basic operations in Java. Okay, so let's get started. Here we have our previously created Java project. So we will now going to create another class. So yeah, right click, new class. Oops, sorry. So again, we take a right click and then we click new, then class. So in here, we will be making this process demo, the name of our class, and then hit finish. And we will now going to create our main method. So by doing public, static, void, main, and then we have string sa gitna, and then we have args. Do not forget the curly braces. So how do we perform process? Very simple. So first is kailangan natin ng mga operands. So sinabi natin pagka operands,
Ito yung mga, typically these are inputs. Inputs, okay? This can be, pero hindi sinabing inputs lang operand, no? Madalas, they are inputs. So, they can become numbers, o mga constant na numbers, and they can also become variables or function results. So, pwede rin ganito. Results. Now, kapag sinabi naman nating mga operators, ito yung mga diniscuss natin last time na mga symbols gaya ng addition, subtraction, multiplication, division, modulus, yung increment, and the decrement operators. So, gawin natin. Kung gusto natin mag-perform, for example, ng addition, so meron tayong variable na n1, at saka n2, at saka variable na sum. So, yung n1, pwede ko na itong lagyan ng laman. Kunwari, lalagyan ko ito ng laman na 10. At yung n2, pwede ko ito lagyan ng 20. Now, what I can do sa sum is, I can do sum is equals to n1 plus n2. And then, that's it. So, kaya nag-error yan kasi wala akong comma dito. Ayan. So, this one is what we call an expression. This is a process. Okay? It's a process. So, yung n1 dito is the variable na nagko-contain ng value na 10 at yung n2 dito is another variable that contains expression or value of 20. Now, if I put an operator in between, magkakaroon tayo ng process. At yung process na yun, tinatawag natin addition. So, yun yung papasok sa variable nating sum. Tatawagin natin yung buong part na to as expression. So, ito yung second phase kasi ng basic programming, ang pag-create ng process. Now, kapag nakapag-create ka ng process o nakapag-solve ka na, nakapag-compute ka na, ang kailangan mo na lang gawin is i-print yan sa screen. Gaya yung diniscuss natin last time. Gaya ng system.out.print, for example, and then we can say the sum of n1 and n2 is, and then, ulitin natin. We can output this using two different output statements. So first, gagamit ako ng print. So we can do system.out.print, and then ang gusto kong maging output pala nito, by the way, para meron kayong guide. Okay? Para may guide kayo, ang gusto kong maging output nito is the sum of 10 and 20 is 30. So, ganito yung gusto kong makitang output. Okay? So, sa print natin, pwede kong gawing the sum of, and then may space, kasi magdidikit yan. And then, I'm going to concatenate n1, tama, which is 10, and sum of 10, and then concatenate ulit, and then may space sa dulo-dulo para hindi magdikit. And then, sa susunod naman, didikit ko na yung n2. So, the sum of 10 and 20, and then another concatenation para dun sa word na is, na may spaces sa magkabilang dulo, is yung value nung sum. So, this is how we do it using print method. So, let's run. So, the sum of 10 and 20 is 30. So, tama. What if gagawin natin to gamit ang printf? So, kung printf ang gagamitin natin, we can do system.out.printf, and then, mas madali kasi siya dito actually, kung pagpipiliin, the sum of %d, again, we have to place placeholder, the sum of %d and %d is colon and then another %d. Tapos in here, I'm just going to enumerate the variables, which is n1, n2, and the sum. So if I rerun this, then click OK, wait, wala akong semicolon. Okay, so again, we write this, run this, and then same answer, same output rather. The sum of 10 and 20 is 30. So, same if gusto nating mag-perform ng division, ng subtraction. So, sa subtraction naman, pwede tayong gumawa ng diff. Okay? And then another expression would be diff. For example, diff
is equal to N2 minus N1. That's possible. So, if gusto naman nating gumawa ng product, then we can do prod. Also, hindi. Gagawin nating float yung isa. So, we have prod might be equal to N1 times N2. Okay? Nakakalimutan ko palagi yung equal sign. Nakakainis. And then diff. The quotient rather. So, sa quotient, magpapakita ako ng dalawang example kung paano nag-work ang float at saka ang integer. Okay? Para lang makakuha natin. F. Okay? Ang gagawin ko dito, meron ako dito isa pa na quotient pero int. QI. Yan. So, para maipakita ko yung difference ng integer division at saka float division. So, sa QI, okay, at for example, si N2 ay dinivide natin, for example, ng 20 yan, di ba? So, alanganin siya kung i-divide ko ng 6. So, si QI is N2, i-divide ko ng 6. So, that's 20 divided by 6. Typically, ang magiging sagot natin dyan ay 3, okay, with some points, tama? So, we can bring up the calculator para makita lang natin. So, if that's my expression, typically, if I have 20 and I divided by 6, we're expecting 3.33. Teka, palitan natin yung operator. Gawin natin tong divide by 3 para mas masaya. Kung 20 yan, tapos dinivide natin by 3, makukuha natin ay 6.66. Tama? Ito. So, since 0.66 to, we're expecting the value of 7. 7 ba ang maging output nito? Remember, integer yung QI, di ba? So, again, magkakaroon kayo ng iba't ibang sagot dito, no? Pero, I would like to ask you, habang ginagawa ko yung mga susunod na example, ano kaya magiging sagot kapag meron akong variable na nakadeclare ng integer, and then nag-perform ako ng expression, kagaya ng 20 divided by 3. And then, meron din akong Q and then F. Yun yung para sa quotient natin ng float. And same, we're going to hit divide by 3. So, this time naman, float yung gagawin natin. Now, hindi ko na i-output yung dalawang to kasi parehas lang nung kanina. Gusto kong ipakita ang output dito ay yung sa quotient. Okay? So, system dot out dot print na lang, at ipiprint ko kunwari yung quotient I. Yan. Ano kaya laman ng quotient I? Sa mga nagsasabing 7, standby. Sa akin, ang sagot ko dito ay 6, hindi 7. Okay? So, if I run, then, boom, 6. Bakit 6, sir? 6.66 naman yan. Sa integer, hindi nagkakaroon ng tinatawag nating round off. Kahit 6.99 pa yan. 6.99999. Sa integer, tinatanggal niya o tinatrancate niya yung part ng decimal places. So, kung ang nakuha lang niya dyan ay 6 lang. Kasi, this is how we perform integer division. There is no such thing as what do you call this one? Round off. Diba? We have 20. This is the elementary division, and elementary division is exactly the same with how the integer division works. And then, we have 2 as the remainder, 6. Pero hindi naman nagkaroon dyan ng round off. So, kaya 6 ang pumasok doon sa QI. How about doon sa QF? Output nito ay 6, no? Yan. How about sa QF? Okay, so if meron na kayong mga sagot, let's see. Ang nakikita kong output dito ay 6 din. Pero may 0, 0. Yeah. Tatawag ba? 66.66. Hindi pala na-comment to. Yan. So, tulad ng sinabi ko sa inyo, it's 6 pa rin, pero may 0 sa dulo. Yan. So, 6.00 ang output nito. Bakit, sir, hindi siya naging 0.66? Di ba dapat magkakaroon siya ng decimal places?
Ito yung common mistake ng mga Java programmers, mga beginner, no? Kahit float yung sasalo dun sa output natin, yung input mo na ginamit ay naka-declare ng integer. Yun ang problema. Unless sana, no? Kung meron ka ditong isang number na kunwari float dito, fn2 at naglagay ako dito ng 20, pakita ko lang, diba? Imbis na yung n2 yung gagamitin ko, yung fn2 yung gagamitin ko. If yung fn2 yung ginamit ko dyan, then makikita natin yung gusto nating makita na may decimal. Bakit? Kasi including yung input na ginamit mo o operand is naka-float. Yun yung madalas na common mistake. So, ibig sabihin ba sir, kapag kailangan namin ng decimal places, tapos magdi-divide kami, mas maganda kung yung input namin float na kagad? Yes, exactly. Kung sa tingin nyo kakailanganin yung mga decimal places ninyo kapag nag-divide kayo, then do not make your input as integer. Okay? So, you do not do that. Actually, may gusto nga ako subukan eh. Paano sir kung ginawa ko tong 3F? Pwede ba yun? Will it work? So, if we run this, yes, it's working. Why? Because yung isang operand ay nakadeclare na float. Actually, kung gagawin ko nga lang itong 3.0, okay, mag-error pa rin yan. Pero that indicates na I am planning to divide it with another operand which is a floating point. So, if we divide this, then it works. So, that's the second thing. That's the second idea. You can declare it, the one operand as a float, or syempre, nagkataon lang sa example natin. Again, nagkataon lang sa example natin na may kakayahan tayong i-declare yung isang operand as float. Pero paano kung yung divisor mo is also a variable na nakadeclare na integer? Then that will become a problem. Dun mo kakailanganing i-declare silang lahat ng naka-float. Naiintindihan? So, hopefully yes, no? Basta ang point ko dito, kahit na ang receiving variable mo ng output ay float, kung ang operand mo naman ay nakadeclare ng integer, you will going to get the integer output pa rin. Naintindihan? Okay, so hopefully yes. Next, we have the modulus. So, i-discuss naman na natin yung modulus dati. So, meron tayo ditong mod. Okay, so, halimbawa, modulus ng n2 tapos sa 3. So, ang modulus ng n2 tsaka sa 3, sir, yung modulus ba, hindi natin di-declare ng float? Hindi. Bakit? Kasi remainder yan eh. Wala namang remainder na may decimal places. So, you have to remember yung part na yun. No, kasi minsan walang silbi kung magkakaroon ka rin naman ng decimal places. Eh, kailangan mong makuha yung remainder niya. So, ang remainder nito, 18 yung 3 times 6 times 3. So, makukuha tayo dito ng 2. Wait, ng 6. 20 divide by 3. Bobo. Sorry. Makukuha natin dito ay 2. Yan. Nagtaka ako eh. Nag-aalanganin din ako ba? Ganun. So, common mistake. Hindi ko lang napalitan. So, ang modulus natin ay 2. Yun yung sagot ng remainder. Okay? Next. Okay. The plus plus na naipakita ko na. Pero dito papakita ko sa inyo yung tinatawag nating pre-increment. Pre-increment at yung tinatawag nating post-increment. Siyempre, same na rin doon sa decrement yan. Pero demo lang muna natin. So, we have system .out .print. Okay, we have x, for example. Wala pa tayong variable na x. I-declare ko pala dito. So, mali po din spelling ko. Bad trip. So, int x is equals to 10. Ngayon silang lahat. Pwede ko na rin silang i-comment. Pero, since gusto kong lahatan, ganyan na lang. Yan. So, how does the pre-increment works? Very simple. Wala pa tayo doon. Piniprint ko pa lang yung value ng x. So,
if I put plus plus over here, then we can see 10. Okay? Magtataka kayo. Sir, di ba dati nung pinakita mo sa amin na yung x++, nag-create siya ng bagong line? Mali ba yun? Tama. Tanggalin ko muna, no? Pakita ko sa inyo para lalo kayo mo-confuse. X++, and then, doon ko siya ginawa, print natin yung x. Diba, kung naalala nyo yung tinuro ko sa inyo, ang plus plus, that means add 1. At ang value ng x is 10, so add 1, 11. Run ko ulit yan, ang makikita ko ngayon ay 11. Oh, 11 nga. Sir, di ba? Tanggalin natin dito ngayon. Balik natin doon. Okay. 11 naman baka nag-bug lang yung compiler. I-run natin siya ulit. Di, 10 talaga Ano nangyayari kababalaghan dito? Actually, walang kababalagahang nangyayari. Ang nangyayari dyan is because nagkaroon tayo ng tinatawag nating post-increment. So, dito na ngayon pumapasok ang discussion natin ng post at pre-increment. Kasi, kung ang gagamitin natin dyan ay plus plus x, pakita ko sa inyo dito plus plus x, then pag nirun ko to, I'm 100% sure na makikita ko dyan ay 11. Yan. So, ano bang pinagkaiba ng pre-increment at post-increment? Ang pre-increment, nauuna yung mga operator, increment symbol natin bago yung variable. Sa post-increment naman, variable muna, and then nandun yung increment. Pag sinabi natin pre, ibig sabihin, that's the prefix na before increment. Post naman is after, so after increment. So, kung maalala niyo yung original value ng x is 10, noong nakalabas yan dito at nag-perform ako ng post-increment, tama na pagkatapos mangyari ng code na to, pagbaba niya dito, 11 lang naman yan. Kasi nga, post-increment. Ganito labas na muna natin dito yan. Kaya, nung ipinrint ko yung value ng x, 11 na siya. Kasi nga, pagkatapos ma-execute ng code na to, dun pa lang siya mag-i-increment. Kasi post. Kaya nga, pagbaba natin ng x, 11 na. Ngayon, kapag naman gumamit tayo ng pre-increment, pares pa rin naman ang resulta sa ngayon, no? I mean, walang pagbabago yan. Ang sinasabi lang naman natin dito ang nangyayari naman, bago matapos yung line na to, bago matapos yung execution ng line na to, 11 na ang laman ng x, ano man yung mangyari. So, pagbaba mo dito, 11 pa rin naman yung sagot mo. Ngayon, nangyayari lang ang post-increment kapag natapos. So, kaya nung ipinasok natin sa loob ng printing mismo, yung expression, which is pwede, yung isa mga bagay na gustong ipakita sa inyo ngayon, hindi nag-take effect kaagad yung value kasi pinrint lang muna niya yung value ng x, which is 10. Pero kung susubukan ko ngayong i-print ulit ang value ng x, then makikita ko yung 10, 11. Print line. Kadikit yan, no? Confused na naman kayo. So, 10, 11 ang makikita ko dyan. Naintindihan? Kasi dito, pinrint niya yung x. Post-increment, ang take effect niyan pag natapos pa lang yung line na to. Doon pa lang magte-take effect yung 11. But, if I did a pre-increment, bago pa matapos yung line na to, 11 na parehas yung value ng mga yan, o yung output niyan. Kasi nga, nag-perform tayo ng pre. So, kung may pre-increment at post-increment, meron din tayong pre-decrement at post-decrement. Siyempre, magbabago lang naman tayo ng operator kung decrement. Okay. Copy-paste. Yan. Okay. So, dito naman, imbis na plus plus, gagamit naman tayo ng minus minus, minus minus naman dun. Pero again, the concept are the same. So, if may minus minus ako dun, then I'm expecting 9. Kapag naman post-decrement, that is 10, 9. Naintindihan? Hopefully, yes, no? So, na-discuss naman natin yung increment dati, tsaka decrement Ang pinag-uusapan na lang natin kasi ngayon is kung pre ba siya or post. So, magkaiba kasi yung behavior nila. Kung yung value gagamitin pa lang naman sa next line,
then walang magiging bearing si pre at saka si post. Kasi pagkatapos ng execution, mag-change naman din parehas ang value nila. Nagkataon lang na ang pre is current bago siya lumabas doon sa line na yun. Nag-take effect na kagad. Okay? Next. Same doon sa mga ginawa last example, sa mga ginawa natin example last time. So, kung babalikan ko yung mga output statements demo natin, may gusto lang akong makuha dito. And that would be the average grade. Parang integer kasi ito eh. Okay lang. Convert ko na lang mamaya. So, copy ko to at gusto ko siyang i-paste dito. May gusto lang akong ipakita sa inyo. So, delete. Output pala. So, meron tayong ganitong klase ng input. By the way, imbis na gagamit ako dito ng int, kagaya lang na sinabi ko sa inyo kanina, I do suggest na gagamit ako dyan ng float. Ngayon, meron akong float G1, 90, G2 is 91, G3 is 92. Now, hindi ko, ang normal process dyan ay meron kang average at syempre hindi mo i-compute. Hindi ikaw yung magko-compute niyan. Kailangan ikaw yung magpe-perform ng computation dito. So, for example, we have av is equals to G1 plus G2 plus G3, tama? Divided by 3. So, this is how we do it. This is how we do it. Okay? Ngayon, kapag nirun natin yan, okay, nirun natin yung program na yan, kasi kinukuha natin average, di ba? Ang average, i-add mo lang lahat ng number, tsaka mo sila i-divide by the number. If we run this, ang magiging output natin is again 200 plus. And, wait. Yeah. Because, yung mga format natin ay naka %d. Dapat ito ay naka %f at gawin natin 0 para masaya. Okay? So, hindi ko kinakat yung mga error para makita natin. Okay, tulad ng sinabi ko, magiging output niyan ay 211.67. Why? Because hindi tayo naglagay ng parentheses. So, it is very important for us to put parentheses dito. So, kapag ka naglagay tayo ng parentheses, uunahin niya munang i-add yung tatlo bago niya i-divide yan by 3. So, if we did this, then we can get this particular output. Now, ang gusto kong pakita is, what if, sir, hindi na tayo mag-create ng process sa labas? Can we integrate process at the same time do sa output statement? The answer is yes, but again, I suggest you do not do that. It's not a good practice na palagi na lang tayong naglalagay ng, o nagdidirect ng output doon. Better, but it's possible, no? But again, I do not recommend it. But for the sake of example, again, i-copy paste lang natin to muna para magkaroon tayo ng duplicate copy. Ang short method nito, actually, I cannot necessarily call it short method, but another way to do this is, instead of having this av, we can also create, for example, another parenthesis doon just to make sure na process natin na maayos yung G1 plus G2 plus G3, and then again, we divide by 3. So, pwede nating i-direct ang isang expression sa loob ng printing. Is that possible? Ang ginagawa na nga natin. So, we have the same result. Ang basic example ng sinasabi natin is, pwede to, system.out.print, kahit print lang na n1 plus n2. You can do this. Sir, hindi ba magko-concatenate yung dalawang yan? Hindi. Bakit? Hindi sila magko-concatenate kasi kung dineclare mo itong parehas as integer, hindi magko-concatenate yung dalawang yan. Magkakaroon lang tayo ng concatenation kapag ka text yung inilagay mo dito. Pero kung parehas naman silang variable, then hindi tayo magkakaroon ng problema unless, no, gamitin natin to. Since nag-print na tayo last na demonstration na, ito last na talaga to, print G1 plus G2, okay, we run, hindi, nag-error kasi pati tinanggal ko,
Okay, we run this one. And then 181. Ngayon, kapag naglagay pa ako dito ng text, kunwari, at nirun ko to, okay, that is 181 and then text. So, ano nangyari dito? Inadd niya muna to and then nag-concatenate siya. Paano naman if ganito ang arrangement nila? Okay? If this was the arrangement, then this will be the output. What happened? Close, open. Binago ko lang yung arrangement. Nagkaroon tayo ng problema. It's because na-detect niya, ang unang detection niya is text. Pagkatapos, sinundan mo ng plus, automatically, ang pagkakaalam ng Java dyan ay, uy, magkakaroon tayo dito ng concatenation. So, concatenate niya yung value ng G1 which is 90 and then yung G2 which is 91. Kaya ganito yung itsura niyan. And we don't want that to happen. Now, how do we prevent that from happening? We can put parentheses sa pagitan ng G1 at G2 to indicate na yung dalawang to, since pares naman silang number which is float, they have to perform summation muna bago siya i-concatenate doon sa text na nandun sa labas. Naintindihan? So, I believe lahat ng aspect ng process na-tackle ko naman na dito. I hope you learned something sa lesson natin na ito. And that's the end of lesson 6. If you loved this video, kindly drop a thumbs up and subscribe. Thank you.